Mga ka-online, bago tayo mag-deliver, intro muna tayo. Good morning mga ka-online. Andito tayo ngayon sa may welcome arc ng Karamuan, Camarines. So magdi-deliver tayo sa barangay Mampiraw, Karamuan, Camarines. Yan, magtatanong tayo kung saan yung papunta sa Mampiraw. Tara mga ka-online. No, saan ang pasirin sa sa Mampiraw, barangay Mampiraw? Pag-abot sa baba, di ko. Harayo pa. Pero ano yan? Kabukidan? Hindi po. Pero okay man ang agihan. Tara mga ka-online, samahan niyo ako sa biyaheng ito. Biyaheng Mampiraw, Karamuan, Camarines. Tara. Mga ka-online, andito na nga tayo sa barangay Mampiraw, Karamuan, Camarines Sur. So hahanapin natin yung bahay ng kliyente.
So, andito na tayo mga ka-online sa mismong barangay ng Mampiraw, Karamuan, Camarines Sur. Ayan si nanay ang pagdidelibera natin. Sakto. Ayan ang lembat. Yeah. Ayan, yan magaling. Ayan. Ayan po, na-receive na po yung item ni ma'am. Maraming salamat.